Buenos días, mga kapuso. Na aspeto de moda, ay conoce kita un personalidad que bien llamado el nombre na aspeto de fashion industry. Walay lain kundi si Sherwin Darrel. Mayong buntag, Sherwin. Welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka ngayon? Mayong buntag at home with GMA Regional TV. Mayong buntag og madayaw sa inyong tanan. Sir, bago pa ka nisulod sa fashion industry kay Dr. Gyud imo ang dream profession. Unsa ang rason nganong gipursu nimo ang pag-designer? Well, I really wanted to be a doctor talaga. But I really have to consider some other options. Kay gusto man ko sa creative sides. I really wanted to enhance my creativity, my artistry. So I have a good friend din, si May Melody Solana Alabastro, na she always pushes me kanang beyond limits sa akong boundaries na you need to be a designer kasi may talent pang ka. So nag-shift akong mind na siguro gusto jud na kanigid akong passion. This is really my love kay malingaw man jud ko. Sir, nagsugod imo ang journey pinaagi sa pagtukod og usa ka shop sa Sultan Kudarat. Paunsa kini naghatag sa imuha og higayon nga mailhan imong creation sa fashion industry? Yeah, after college days, I went to Sultan Kudarat sa among hometown para mag-practice for kasi my mother is also man siya, modista. So tituluan ko niya how to do certain dresses kanang mag-ana. So dito jud ko nagsugod sa Sultan Kudarat para matuto. Then after that, natok sa Davao, nag-open ng Tridiboda. So yun siya ang rason na dito jud ko nagsugod jud sa Sultan Kudarat, sa Libak mismo. Sir Sherwin, dili lang pag-design ang imong talent. How'd sab ka sa pag-paint? And the good thing about it kay imuha sab ni na-apply sa imuhang clothing apparel. Can you tell us more about that? Before fashion designing talaga, ang aking first love is really for painting. So bata pa ako, nag-paint jud ko kang landscape or abstract cubism. So parang out of nowhere, parang sige lang akong paint. Then until such time na yun pa rin, my good friend, siya nag-push sa ako, mag-join ka, maggawa ka ng mga paintings. So ipadaan ko yung mga gamit for paintings. So ito siya na it's not just only canvas, nag-apply po na ako sa mga dresses. When in fact, during the pandemic, daghan na-appreciate nila yung paintings, naghihimo na ako sa mga doctors, sa mga PPEs nila. Different designs like pwede siya floral or cubism, abstract. So, yun siya na inspired na po ko to do more ibang dimension. So, yun siya. Umpisa na po kong paintings and people really love that. Speaking of fashion, Sir Sherwin, dili jud lalim ang mahimong fashion designer. Unsa ang mga preparations bago nimo disenyuhan ang imong mga hinimo nga dress? Depende kasi kapag depende kasi sa event o kung customer siya, so kailangan dapat may istoryahan na mo sa client kung sa iyang gusto. Kung sa iyang event, kung sa iyang gustong i-present sa event, kung sa iyang gustong style. Pero for the fashion show, so kailangan thorough siya na studies and ideas, concepts na dapat siya buhaton. Kung as what I have said before, na kailangan mo siyang mag-conceptualize ka kung unsa gusto nimong i-present. And because marami ang na-inspire sa iyong kwento, Sir Sherwin, of course, unsa ba imong mensahe sa atuang mga kapuso viewers, especially sa mga aspiring fashion designer out there? For the young designers, mga aspiring designers, continue to believe in your ideas, your talent, your skills, and always pray without ceasing. Kaya you should always be specific kung sa imong gusto, and God will provide you or will help you sa imong journey. Tapos do not, how they call this, ayaw og hadlok if ever may mga criticisms, kasi yun ang magtabang sa inyo how to be a better person for your success.
Muchísimas gracias, Sir Sherwin Darrel, na dito yung tiempo kaya dali ustedes aquí na At Home with GMA Regional TV. Tutok lang mga kapuso kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV.